na ino-overthink ko yung decision ko na bumalik ng probinsya after spending 3 years living alone in Manila kasi iniisip ko na baka bumalik ako sa version ng sarili ko na tamad, yung version na pinilit kong baguhin 3 years ago. Pero after ko makalipat, hindi ko in-expect na magiging okay pa rin pala ako, na matutuloy ko pa rin yung self-development journey ko at may mga bagong lessons lang pala na kailangan ko matutunan sa new environment ko. For example, after 3 years of living alone, nasanay na ako na ako lahat gumagawa at umabot na sa point na hindi ko na alam kung paano humingi ng tulong. Nasanay ako na ako yung nagbibigay ng gusto ko sa sarili ko at ako yung nag-aayos ng sarili kong problema. Kaya after ko lumipat, biglang may katulong na ako sa lahat, sa pagluluto, paglilinis at pagbabudget. At again, hindi ako sanay. Nangingibabaw yung strong independent woman persona ko kahit na alam kong masculine energy naman talaga yon. At pag sa work, ganito rin ako. Ayokong humingi ng tulong kasi baka nakakaabala lang ako. Kaya in this new environment, sinusubukan ko araw-araw na maging honest sa sarili ko. Hindi na pwedeng ganito pa rin ako. I need to learn how to accept help. Kasi hindi na ako mag-isa. At hindi ko pwedeng gawin lahat na mag-isa. I need to stop torturing myself at some point. At paunti-unti, nakakapag-adjust na ako sa ganitong setup. Instead na i-reject ko yung simpleng tulong na natatanggap ko, natututo ako na i-accept yon at mag-thank you nang hindi nagigilty. It sounds simple pero alam ko kung gaano kahirap yon, lalo na sa mga people pleasers or sa mga taong sobrang independent at hindi sanay humingi ng tulong. Kasi minsan akala natin weakness yung tumanggap ng tulong na alam naman natin na kaya natin. Pero hindi. I've learned that accepting help is actually a sign of self-awareness na alam natin na meron din tayong limits as a person. At yung mga taong hinahayaan natin na tumulong sa atin, lumalalim yung connection natin sa kanila at nagiging mas matibay yung tiwala natin. At huwag nating isipin na pabigat tayo kapag humingi tayo ng tulong. Kasi yung totoo, mas nag-grow tayo kasi alam na natin kung kailan natin kailangan yung tulong ng iba. At yun din yung isa sa mga ways na hinahayaan natin na mahalin tayo ng mga taong mahal tayo. Kaya in this new chapter of my life, that's what I'm trying to learn. Because sometimes, that's the bravest thing that you can do for yourself, to ask for help and let others help you and love you. Nag-relax na ang baby mo yan. This pathway exists in contracting muscle tissue via a transporter known as GLUT4 right after eating, particularly by walking for 10-15 minutes your muscles before insulin needs to rise significantly because the lower and shorter. Gibay.
Pause pa din. Matutumba na yung bag ko. Treats. Treats.